What's up guys? Ay, mga kuys, natug ko mga kuys. Yatot. Nilungag day, naglungag day ko kaniha mga kuys. Oh no! Kumo, pahuway ra ko ka Diyos. Naglungag ko mga alas, sa oras to. Alas 10, maguro to. Ah. Iya, nagpahuwi ko gamay. Ingon ako, balikon rin ako. Nagkaroon alas 15 na. Ang galing! Ang galing! Yatot na pala. Ay, may nalang ganigi-op sa silingan. Kapuyasa. Ikan mag-upo mga kuis o kuan. Graveyard or GY akong duty ba niya. So ayun mga kuis, ito pala yung resulta ng ano. Aray ko, pati pagkabagon. So kuis, ang gulo-gulo ng ano ko dito. Ang gulo-gulo ng bahay ko dito. Ay, gulo ng boarding house ko mga kuis. So ito nga pala mga kuis, yung kanin ko na ano. Hindi lang ako yung napagod, pati kanin napagod. Yan mga kuis. So may nalang gani gi-off. So kato mga kuys, may nalang jud na off. Thank you, shout out sa nag-off. Thank you kay Rumar. Ay mga kuys, aray. So mga kuys, mo vlog ta balik bi. Ana mga kuys, day off na ta. Tayag na ng anis Sorry. Mga kuys, kamusta mga atong mga kinabuhi dira? Ay, sabantir gihapon sa pagpaningkamot. Kay maabot ra ang adlaw mga kuys og panahon na kapuyon ra gihapon.